balik. Lulutis tayo. May ba kaya? Hinap niya ako. Nakakalawang na yung burito mo eh. Ang ginagawa natin ay dynapack, ayaw tumakbo. Ito, ayaw tumakbo. Asan ba ang preno nito? Ayan yung part niya. Asan ba yung RPA? Oh, wala na hydraulic. Oo. Dapat kung tinanggal. Natatanggal pala oh. Oh, wala ba ganyan sa dashboard oh. Ako po dyan. Ha? Ano to? Wala pa nakatingin ka. Oh, wala sa park po. Kaya pag nakaganyan po, dapat yan ang nakapark. Pag tinanggal, dapat tatakbo siya. Ayan, try natin ulit. Maganda ng engine bay. May sensor yan dito eh. Ipister tayo sa... Ikakagan may inga po. Nag-iinod. Magabat. testing ko na ako. Gapo ang ganun. Ano? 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 Sabi pa natin kung walang putak na fuse. Siguro nga parang nabasa yung relic. Basak siguro itong relic ah. Parang hindi ko sa video. Hindi. Kailangan mo dyan, karatis ng ano pagka, ano, tayo ng relic. Susubatin ako. Siguro sarap. Siguro sana may bodyguard na. Hindi talaga. Ganyan ang seba. Sa ground. Nagalaw na pala lulos. Ay, lumana. Sa pata. Lumana sa pata. Sarap. Lumana daw sa pata. Sarap. Di ba may 12 volts na yung relay dyan? Barangay kami tayo. Ha? 24 ito kay Kuya Rene. May 12 volts dyan na relay. Balik na tayo. Wala nang contact din. May relay dyan. Mayroon tumakit. So, ito po yung sira. Kasi ito, inadap ko lang tong relay to. Hindi talaga to sa travel to eh. Magnetic na wala nang ano eh. Ayun na. Parang ano lang,
kilos lang yung kanyang tumatakbo. Istingon mo ya, baka na yung dalagan. Tested na. Malinis din daw. Kapal na ano, tilted. Ito po ay Dynapack. Kinumpert ko sa LED switch. LED switch. Wala, ito, hiling man lamang. double wall naman. Double wall. Bagay yung pag-isaya mo yung harap ka ng motor. Kinumpert ko siya din nila eh. May rider. Tipan ko na. Ano si Payer may Dahil pa mo dito. dito. Low power. Ayan, ha? Hindi, kasi Low power. Tingnan ko ang filter, no? Kung ano ba? kasi ka pa magsutulis eh. Ang clearing ito dyan. Kasi una ba? Clearing ako. Na pinupok kita kang bakit ano may Nasuko na ito eh. Odo magkagit natin sa baba. say Sa baba. Tayo ma. suwa. Tayo, inig din. Say man. Muna walang clearing kayo lumay. Kaso kung muna parang natik-testing. Si Purba yung bet mo. Parang natik-testing daw. Bagong pagkaray na. Sabi niya, kaya testing ako. Ginawa, tas kaya ginawa niya niya. Dinali na mo. Junso. Muna yun kumain. Then ang busina. Itinaon sa kuya. Dahil man nabusay na. Tarang kayo. Wala kung ka na busina. Vibrate. Nag-travel nga na pwede. Digdi hanggang suwa. Yung busay na. Karlagahan sa kurbada. Busin talaga ang mga malalakas. O silang malakas. Pagbulo. Tapos natipan na, tapos hindi na gumana, ano. Once yellow. Nag-reply ka kanina sa akin. Yung sasawa ko yung cellphone. Aba, wala kang cellphone. Yan mga pasaway ka sa asawa. Hindi pinapadala ng cellphone. Yan mo yung mga good boy. Igamit pa na ko sa panduwa ko nga. Panduwa ko. Bando ang asawa. Okay. Hindi kayo nilagago. Hindi ba yan? Ano? Pero Ben, ano ka nito? Pwede para wala. Ano na yun? At eto. Sa ipapong nun, aircon. Hindi na. Ba't ko na kung umauna ulit? Ayan po, pwede nang gamitin. Kaya natin yung tatakbo. Huwag naman ako testing ang pagkaman. Ito, pababa oh. Oh. Nag-lock na siya oh. Tatakbo.
takip nito. Inanip na natin para tapos na natin gagawin. May ba naman tayong unit? Ay, mali. Kailangan ipasok muna yung puwit. Yan. Yan ka sa akin ay iyan. Kung sa luwas, ano na. Ano yung pitching nito? Ito na. Ano man ito? Wala. Taling ng susi. Sali-sali. Ano mo, titingnan natin matatakbo. Ano mo? Ito. Kaya ba kita? Lulutis tayo. Kaya ba kaya? Hinak niya ako. Nakakalawang na yung monitor niya. Sana. Sa lupa. Kaya ka na makakanta. Yan, okay na. Kakaldan-kaldan na siya. Yan na, lumalakas ang Papakasagin din. Alam niyo ganyan. Yun. Nakakaran yung gano'n. kalsa, magatamad ko. Alam mo na. Okay na sa alright? Ayan po, okay na sa alright? Ayos na yung aking ating Dynapack. Thanks for watching.